Hello po, share ko lang itong CPD Units Offline Monitoring Tool. So, isa siyang Excel file, so spreadsheet file na may ganito pong itsura. Okay, so dalawang tabs. Yung unang tab ay ang CPDAS dashboard entries and yung second tab naman ay may label na summary. Okay, so dito sa CPDAS dashboard entries tab, dito natin ilalagay yung mga accredited programs na inattendan natin. Okay, so yung mga information, yung mga data set na yon ay makukuha po natin doon sa ating CPDAS account. Okay, so unang-una syempre, direct niyo ang inyong browser sa address na to para mabuksan ang inyong CPDAS account. Okay? Kailangan po meron na kayong CPDAS account. Okay? So, meron pong separate link sa baba nitong description ng video kung paano gumawa ng CPDAS account. Okay, so isusupply nyo lang po ang login credentials nyo. Unang-una yung email sa taas and then yung password. Okay, so ilalagay ko lang muna po ang aking login credentials. And then, pag nala-supply nyo ninyo ang information, click nyo lang po yung login button. Okay, once nakapasok na po kayo, click nyo po yung dashboard. And then dito sa may show, mayroon drop down arrow kung saan click nyo po yon and then piliin nyo yung 100 entries. Dito sa date started, i-click nyo lang po ito. Okay? So ma-arrange na siya from oldest hanggang sa most recent. So gagawin nyo po ay kokopyahin nyo to ang mga yan hanggang dun sa pinakadulo. Okay? So for example, yan ang pinakadulo na kasi wala na next, di ba? Meron kang 34 entries. So, kokopyahin nyo lang po yan. Right-click, copy. Tapos, pwede na kayong pumunta doon sa monitoring tool. So, dito po sa cell reference A2, right-click naman ko. I-select nyo lang po siya. Okay, and then, right-click, paste nyo. Ito. Yan. Match destination. So, ngayon, meron ka ng data dyan. Okay, next na gagawin nyo po ay bubuksan nyo yung summary sheet. So, dito, merong tatlong cells in red. Okay, unang cell na in red na kailangan nyo ng supplyan ng information ay ang validity. So, o yung valid until when ang inyong PRC license. So, makikita nyo po yon doon sa inyong PIC or yung Professional Identification Card, itong part na to. For example, 0914-2027. So, ilalagay nyo rin po dito 09/14/2027. Okay. Sa next red cell naman po, ilalagay nyo dito kung kailan nyo balak mag-renew ng inyong PIC. So, for example, magre-renew kayo ng 09/15, so September 15 of 2026. So, mapapansin nyo po na may nakalagay ditong information. So, ang September 15 daw, 2026 falls on a Tuesday and that is 364 days before your PIC expires. Okay? Ngayon, yung third thread na kailangan yung supply ng information ay itong part na to. So, lalagay nyo lang naman dito. Naka-default po ito sa 15. Gawa ng lahat ng profession so far ay 15. Unless of course, merong certain profession na may specific CPD credit units requirement. So, makikita nyo po yon dito. Kapag clinic nyo itong link na to, i-direct kayo nyan dito sa FAQ ng PRC as of November 2020. Dito bandang to, makikita nyo yung required CPD units per profession. Okay? So, sakasakali pong ang edad nyo ay 60 and above, meron din naman pong required. So, mag-refer na lang po kayo dito. So, for example, sa nursing, ang required is 15 units kung hindi pa naman kayo senior. Pero kapag tumungtong na kayo ng 60 years old, ayan, ang required na lang po ay 10 units. Okay? So, yun po ang ibig sabihin nitong part na to. So, piliin nyo lang naman dito sa drop-down. So, 15. Naka-15 tayo. Ngayon, na-supplyan nyo na yung lahat ng mga cells na may kailangang supplyan ng information. Makikita na natin dito yung mga summary na naibigay ng tool. So, unang-una, sa row 6, nakalagay 34 daw ang total number of entries. So,
34 na to ay parehas nung dito sa CPD DAS dashboard natin. So, meron daw tayong 34 entries. Okay, so imbis na pupunta ka dito, meron ka ng summary dito. At with glance, malalaman mo na kaagad. So, ilang credit units daw ba ang na-earn mo para doon sa 34 programs or entries? 97. Ayan nga, 97 nga po siya. So, ano daw ang valid period covered for the total credit units na na-earn mo? So, that would be from July 27, 2021 hanggang November 30, 2023. Okay? So, kung i-check po natin yan dito sa CPDAS natin, yan nga po, nakalagay July 27, 2021 hanggang doon sa dulo, November 30, 2023. So, yan po ay yung the same information na linagay niyo dito kanina. Okay? Na pinaste niyo dito na galing doon sa CPDAS dashboard nyo. Yan. So, imbis na i-check nyo dyan, dito na lang po kayo titingin sa summary sheet. So, ngayon, dito naman po sa row 10, nakalagay valid period covered before renewal. So, nakalagay dito, September 14, 2023 up to September 14, 2026. Ibig sabihin po nito, ito yung valid period kung saan yung mga units na na-earn mo within this period ay yun ang bibilangin kapag mag-renew ka on the 15th of September 2026. So, di ibig sabihin po no na kung meron kayong 97 units, lahat ng units na yon ay from July 21 to July 2021 hanggang November 2023 ay makikredit. Okay? So, 15 units lang naman po ang kailangan, di ba? And yung mga pumasok lang ditong mga programs ang mabibilang. Okay? So, again, base doon sa linagay ninyong information, nilagay nating information, nakalagay na dito, ilan na bang credit units ang na-earn ko for this period, September 14 to 2023 to September 14 of 2026. Sabi dito, 30 units na daw. So, that is equivalent to 11 entries or programs. Kung i-check natin po yan, so, yan. Ito yan. So, lahat ng naka-green, ibig sabihin, yun ang bibilangin. Lahat ng mga may blue, ibig sabihin, tapos na siya doon sa valid period. Okay? So, lahat lang ng naka-green. So, ilang entries yan? 11. 11 lahat ng may green, equivalent to 30 units. So, imbes na bibilang ka pa manually, andito na po yung summary niya. 11, 30 units. So, ilan daw po ang credit units for compliance before renewal? Since 15 ang required at meron na akong 30, wala na akong utang. Okay, so 0 unit na. Okay. In fact, with this data, meron na tayong excess credit unit na 15. Kasi 30 minus 15 is 15. Okay? So, again, nasabi natin, na-mention natin kanina na hindi po lahat ng 97 units ay po pwede natin, yung excess dito ay po pwede nating magamit sa mga susunod. Dahil kung check natin yung IRR 1032, specifically ang page 13, Rule 3, Clause 10.1 Paragraph 2 ng PRC, nakalagay po dito ay any excess CUs or credit units earned shall not be carried over to the next 3-year period except for the credit units earned from doctorate and master's degrees or specialty trainings, which shall only be individually credited only once during the entire compliance period. So, yun po ang ibig sabihin nun. So, yung excess dito, hindi ko na magagamit sa susunod. Okay? Ayan. So, dito sa row 16 hanggang sa baba, row 66, nakalagay dito yung summary kung ilang units ang na-earn natin per year. So, ang pagbilang po dito ay from the 1st of January hanggang 31st of December ng year na yun. So, for 2017, wala daw po akong na-earn na wala tayong data kasi ang nakalagay natin dito ay nag-umpisa 2021, di ba? So, 2017, 2018, 2019, 2020, walang data.
Pagdating ng 2021, 17.5 units daw po. So, kung bibilangin natin po lahat ng may 2021, date finished, lahat po yan ay magsasum up to 17.5. Sa 2022 naman, lahat po yan ay magsasum up to 19.5. So, yan po yon. And then for 2023, lahat ng may 2023 date, year na date finished ay ilan daw? 60 units, 21 entries. Okay? Isa po yan. 60 units. So, bandang baba naman, so magagamit natin to hanggang year 2067. So, that is 50 years from mula 2017. Okay, dito naman sa bandang baba, yung mga programs daw na merong ABE or kung anong accreditation code. So, ibig sabihin lang nito, yung mga na-attendan kong programs na merong MED sa harapan ay yun yung bilang niya dito. So, ibig sabihin, yung 7 entries daw, yung nabilang ng may MED, and that is equivalent to 17.5. So, lahat ng may MED, binilang niya at ang bilang nun ay equivalent to 17.5 units. NRS, accreditation, yung mga pang nursing, 27 units for a total of 79.5 units. Okay? So, yan po ang purpose nitong monitoring tool na to. Okay? So, imbis na dito ka magmo-monitor sa iyong CPDAS, so, pwede mo na siyang gawing offline. Okay? So, that's why offline monitoring tool siya. Okay po. So, regarding naman po pala din doon sa undertaking. Okay? So, sabi doon sa LERIS website, okay, na ang accept daw po nila ng acceptance of CPD undertaking for the renewal of professional identification card is extended until December 31, 2023. So, ito yung papautangin ka pa, pero hindi ibig sabihin po na hindi ka mag-comply. Saka nakalagay dito, such compliance shall be completed on the next renewal cycle. Papautangin ka lang. So, ma-issuean ka lang ng card, pero i-comply mo yung mga remaining. Okay? So, kung wala ka namang utang, no need to worry. So, I would suggest na bago po kayo pumunta doon for your PIC renewal, kinakailangan meron na kayong CPDAS account para dito na mag-monitor yung taga PRC. Diba? So, yun po ang purpose ng ating CPD Units Offline Monitoring Tool. Thank you very much.